Hello po! Welcome back to Suzette's Kitchen! Mga mami, mga papi, titos, titas, relatives, and friends, salamat po sa inyong suporta! At ngayon sa video ito, ang ating isi-shoutout ay Japan Dolls! Hello sis! Always thank you for your support. Georgeline Alfonso, girl, go lang girl. Kim Casibo, Dulce Season, sis, maraming salamat. Ana Flor Hausan, shout out sa'yo. Shalamar, thank you so much sa support. Wandering Hills, ako ito, Happiness, thank you din sa support mo. Zian Journey, and the last could never be the least, my very close friend. 16 years na kaming friend neto at lagi siya nakapos-suporta po sa akin. Jessie Yamada and family. Yay! Maraming salamat po sa inyo. Share ko po sa inyo ngayong dish sa video ito ay hindi ko pa po alam. Actually, hindi ko po talaga alam. It's a challenge kasi sa akin ni kimrhian 22 na kung ano lang yung mga natitira dyan na ingredients sa ref ko, ay yun daw yung aking iluluto. Challenge accepted! Kaya ko yan. Kaya tama-tama din, katapusan na ng buwan, kailangan, bago mamili, talagang i-pull out na natin yung mga pwede pa natin lutuin bago siya ma-expire sa loob ng ating ref, diba? Isang tip yun para makatulong sa mga breadwinner natin o sa mga mister natin na puspusang nagtatrabaho para masupport nila ang ating needs, lalo na yan sa pagkain. Yan ay malaking tulong na po sa kanila na marunong po tayo mag-budget. Kaya tara na, tingnan natin yung ating ref kung ano pong meron. Ayan, at meron tayong boiled broccoli. At may natira pang seafood mix, naka-frozen, Ebikakiage. Ito naman sa ating veggies, meron pang onions, paprika, eggplant. Gagamit din tayo ng garlic. At nakaipon na tayo ng ingredients sa ating dish, onion, garlic, paprika, eggplant, and broccoli. Ito pong seafood mix ang gagawin po natin main dish. Nalagay ko po sa description box ang bago nating recipe. I-mince lang po ang garlic. Dice the onion. Dice na rin po natin ang ating paprika. At syempre, ang ating eggplant. I-frost po natin ang ating mixed seafoods at ang broccoli. Start na po tayo mag-saute. So, add 2 tablespoons of olive oil or vegetable oil. Okay lang din po. Pag na-saute na po natin yung ating onions and garlic, add na po yun natin ang eggplant. Kapag medyo malambot na po yung eggplant natin, i-add na rin po natin yung mixed seafoods. Add 2 tablespoons of oyster sauce. For thickener, gagamit po tayo ng cornstarch or either katakoriko, okay lang po. In 50 ml of water, i-dissolve po natin ang 1 teaspoon of cornstarch or katakoriko.
Then, add na rin po natin ang ating paprika. Add na rin po yung boiled broccoli. Kaya madali na po itong maluto kasi nakaboil na po siya. Optional po yung ground black pepper, pero I prefer to put a black pepper. A pinch of black pepper, okay na po yun. And simmer for 5 to 7 minutes. Hola! Meron na tayong dish. And plating na po tayo. Ayan, may nagawa na po tayong dish. Mixed seafoods and veggies in oyster sauce. Idadagdag po natin ang ating Ebikakiage or Okoy. In low-medium heat, ipa-fry po natin both sides 3 to 5 minutes. Okay lang po kahit naka-frozen. Ayan. Medyo golden brown na po ang ating Okoy or ang ating Ebikakiage. Kaya pwede na po natin ilagay sa kitchen towel. At syempre hindi mawawala ang ating sausawan o dipping sauce. Pero may twist. Korean style dipping sauce. Ayan po yung recipe. Paki-screenshots na lang po. I-add po natin ang 1 tablespoon ng Hondashi Tsuyu. At ganoon na rin po 1/2 tablespoon of sesame oil. At ilalagay na rin po natin yung sugar at sesame seeds. At i-add rin po natin ang ating gochujang na 1/2 teaspoon. Nag-a-add po ito ng little spicy and sweet po sa ating mixture. Ayan, may okoy na po tayo or ebikakiage together with the dipping sauce. Ayan, meron na tayong bagong dish, mixed seafoods and veggies in oyster sauce at ang ating ebikakiage aka Okoy. Tikman po natin. Crunchy. Ano? Ang sarap guys. Yung sauce na to or yung dipping na to, try nyo, sarap. Tsaka at titikman na po natin ang ating what's inside the left food challenge. Yan, si eggplant, si broccoli, tsaka si mixed seafoods, si paprika. Tsaka tikman na po natin. Hindi ako mapapaya sa inyo guys. Basta sundan nyo lang yung recipe na pinakita ko. At kahit marami yung kakainin nyo nito, walang rice lang sa gabi. Sigurado. Magfa-flat yung tummy nyo. This is one of my secrets. Walang rice sa gabi. Harap. At kung may mga tanong po kayo tungkol po sa dish na ginawa po natin, don't hesitate to comment down below at sasagutin ko po yun. Maraming salamat po sa panunood and don't forget, every day there's a reason to smile. Thank you for watching and see you on my next video.